Kasi nung dumating kami, nung nag-unpack kami ng mga luggage, dahil nga mga naka-cube tong mga damit namin, nilagay lahat dito ni Daddy. Kailangan ko nang gawin tong mga to habang andito pa si Daddy. Kasi kapag kami-kami lang ni Mishi, mas nagagawa kong mag-ayos dito sa bahay. Like, the stuff here sa counter namin. Good morning, everyone! Welcome back to our vlog! Ang napakagulo na kwarto. Yan. So, this is our spare bedroom. And, isang buwan na ata kaming na hindi namin to nagagamit. Kasi, nung dumating kami, nung nag-unpack kami ng mga luggage, dahil nga mga naka-cube tong mga damit namin, nilagay lahat dito ni Daddy. Tapos, pag may kailangan kami, dyan namin inukuha. So, ngayon, may time na kami para mag-ayos. Naka-PTO ngayon si Daddy, ang hindi naman intended talaga na PTO, pero hindi namin mawari kung sinong nag-file ng PTO niya. Si Daddy yung mag-ayos dyan. Ako naman ay ayusin ko yung mga damit ni Mishi na nalakihan na niya para may space na kami sa mga bago na sizes. Ayun. Kasi madami dito na nandito pa pero naliitan na talaga niya. Kasi last time ata na nag-declutter ako was when she was 9 months old. And yung ibang pang 6 months ay pwede pa noon. Tapos yung mga pantalon niya na pang 3 months, pwede pa sa kanya noon. Kasi yung mga pantalon dito medyo malalaki sa kanya. Kagaya nito, pang 6 months ito. Actually, pwede pa rin to sa kanya. Yung anak ko naman, nagtatanggal ng diaper niya. Hindi pa kasi namin nalagay. Ano ba yan? Happy ka naman? Tanggal, Binky. It's daytime. Nahanap na naman niya to, Daddy. Ay, binigay mo? Nandyan. Ayan, tinatanggal niya yung mga diaper sa supot. Yan. Diba? Ang galing-galing. Tama na, Mishi. So, tong mga damit ni Mishi na nalakihan niya, hindi pa namin siya ipapamigay or idodonate. Kasi, we're still planning to have another baby. Siyempre, malay mo babae yun. Hindi na kami masyadong bibili ng madaming damit, lalo na yung mga basic. Pero madami yata akong dinonate no, ng mga damit niya. Yung mga pang newborn, ganun, wala na ata. Ay, ito yung hinahanap ko na isa. Na tights niya, pero kasya pa kaya to sa kanya. Ay, kasya pa to. Wala na, itong mga terno niya na halos everyday niyang ginagamit, sulit na sulit niya itong mga galing sa Pilipinas. Nangitim na nga yung iba eh. Lalakihan na niya. Ala, hindi pa niya to nagagamit. Sino nagbigay nito? Or binili ba natin to? Carter's naman to. Pero 12 months, buti na lang. Wala mo na to eh. Ayan o. Itong mga panty niya na galing Pilipinas, kasya ko. Pag may isa, bigyan niyo bag natin, i-sort mo to. Oo, sige. Damit. Alam mo to, hindi pa niya to nasuot yata. Meron kasya pa naman. Ayan. So, tapos ko na yung 3 bin. And ito lang yung natira. Ayan. So, nandito na yung mga naliitan niya. Yung mga shoes niya, isusort na rin namin. Ito nga, sort mo. O yun, Daddy. Pang 9 months naman kasi yung binili mo yata. Palit ka na. Ang lamig. Huh? Sorry. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And Lapit na kami matapos, guys. Ito na yung mga nalakihan ni Mishi ng mga damit. Mga yan. May picture ba siya nito? Parang ginamit ata namin to nung nung nasa Washington kami. Ito yung ay, buti na lang talaga may vlog. Tsaka may mga pictures. Pinangkasal niya. Ito lagi namin gamit nung summer na panang-travel namin. Ito bigay ng mga Morales fam. Ito yung damit niya na parehas kami. Bibili ulit ako ng ganito. Kasi di ba lagi kong sinusuot yung ganito na damit ko, yung kulay pink.
Ito, may picture siya nito. At saka nito. Ay, parang hindi niya nasuot ata tong mga to. Parang dinala ko lang ata to sa Washington. Ay, nakakasad naman. Yung mga magagandang outfit niya, tatago na namin. Tapos mamaya yung susunod na anak lalaki. Sana magkaroon siya ng cousin na babae din. Assistant ni Daddy. Oh, ang dami nating tutupiin. Salamat na may bagka mo, Mishi. Mababa na ni Daddy yung mga nalakihan ni Mishi na damit. Lalagay na sa garage. Ay, nauna na po yung assistant na lumabas. Akala mo naman makakatulong ka dyan, anak ko, Kam. Ni, nanghila pa. Where are you going? Bye-bye. Bye-bye. Katong kami tabing Kim. Go inside, paano ko? Mamaya. Mamaya tayo mag-walking. Mamaya tayo mag-walking. Wait lang. After ng work. Stay here. Ata lang tiwar mo. Shh. Come. Mamaya tayo mag-walking. Ano ba tayo mamaya? One? Gusto niyang sumama. Bye-bye, Daddy. Medyo malinis na po yung bahay namin. I mean, tong kwarto. Nandiyan na yung mga pang summer namin nakalabas na. Medyo nakatago na din yung ibang pang winter namin kasi patapos na rin naman yung winter. And this one, buksan na po natin para naman lumiwanag sa kwartong ito. Oh, wow! Presko ng pakiramdam. Yan, maliwanag na kasi anong tawag nito? Anong tawag na nga sa kurtina ng ganito, Daddy? Blackout curtain. Naka-blackout curtain kasi tong kwarto na to. So, nung dumating dito si mama ko, ay, bongga ang tulog niya hanggang alas 9 ng umaga. Ayan guys, so I already prepared my workstation which is dito sa table namin, dining table namin. Dito ako magtutupi ng mga damit ni Mishi na sa size pa niya. Para ma-organize na namin yung mga size niya. Kasi ngayon, nag-struggle kami kasi nung umalis kami from the Philippines, 9 to 12 months pa yung mga damit niya or 6 to 9 months. Which is kaya pa naman kasi nung 6 to 9 months kasi hindi naman siya ganun kalakihan, katabaan si Mishi. Yun lang talaga yung sa length. Usually yung yung problema, bitin. Kasi medyo matangkad siya. Nasa 80-something percentile kasi siya. So, yun. So, I'm gonna fold here kasi kung dyan ako sa floor, magtutupi ay gaguluhin lang po ng anak ko. So, dito po tayo ngayon. Habang manonood ako ng K-drama ko, nanonood naman sila ng mga vlogs namin, vlogmas namin, yung mag-ama. Para tahimik ang buhay. Yan. Kailangan ko nang gawin tong mga to habang andito pa si Daddy. Kasi kapag kami lang ni Mishi, mas nagagawa kong mag-ayos dito sa bahay. Like, the stuff here sa counter namin. Gusto kong i-clear out ko yan after ko nang magawa itong mga damit ni Mishi. So, yeah, gawin muna natin ito. Dapat sana kagabi ay may start ako na K-drama. Kaso, nag-login nga ako dito sa Disney Plus ko. Sa Disney Plus daw yun eh. Kaso hindi ako nakapanood kagabi kasi si Mishi, nagising lang din ng alas 8. Tapos, naglalaro-laro na siya. Hala, hindi ko alam kung anong password nito. Grabe guys, alam nyo ba? Binigay ko kasi itong account ko ng Disney Plus kila doon sa Canada. Tapos, alam nyo ba? Kami yung natanggal sa account. Kasi nga hindi siya dapat sinishare, no, sa ibang household. Lagi naman na siyang nagpapa-update, household, ganun daw. Tapos, sasabihin na ng TV namin na you've used up all your household update. Tumawag talaga ako guys sa Disney Plus para ayusin nila kasi sila nakakapanood sila sa Canada. Kami wala na, hindi na kami makalagin. Maganda daw tong Buried Heart, sabi ni mama ko. Pinapanood daw niya. So, meron na siyang 6 episodes. So, okay lang to. So, at least yun, hindi ako masyadong pressured na mag-edit kasi, katangahan ko din. So, I changed my AdSense account na ginagamit ko sa YouTube ko. And the problem is, I should have done first the AdSense na pina-verify ko muna and all of that bago ko pinalitan yung YouTube ko.
dapat sana kinontinue ko lang na yung old AdSense yung gamit na nakakonect sa YouTube ko para continue pa rin sana yung earning. So, I hope na mga 2 to 3 weeks lang talaga yung aantayin. Yung iba naman daw is 16 days daw dumarating na. So, yung pin. So, hopefully, yun lang, ganun lang katagal. So, hindi ako masyadong pressured ngayon na mag-edit. Kaya mag-ayos muna ako dito sa bahay para naman maaliwalas yung bahay namin. Sa mga bathroom namin, konting ayos lang naman na. So, yun talagang kwarto, yung spare bedroom talaga namin, yun talaga yung nakaka-stress. Ayoko nang pumasok kasi tinambak lahat ng damit namin doon. But anyway, ngayon okay na siya. Mga damit na walang ni Mishi yung ayusin doon. So yeah, let's watch this. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Yan guys, malapit na ako matapos. Actually, tapos ko na tong isang laundry basket. Itong dalawa na lang dito na bin yung gagawin ko. Pero medyo nakatupi na kasi yung mga yan. So, i-organize ko lang talaga sila. Ay, ako ay medyo nagugutom. And I found this growers sa aming pantry. Last year pa to. Hindi pa kaya to expired. With kutsara, ha? Kasi ayokong kamayin kasi nagtutupi ako para hindi mangamoy yung mga tinutupi ko. It's good. Nakalimutan ko yung binili ko na, alam niyo yung mani na may balat na binibenta sa mga bangketa. May grocery kaming ganun. Nakalimutan kong i-empake. Hindi nga ako nanood ng K-drama kasi walang English, voice. Gusto kasi may English na audio kasi para kahit hindi ako magbasa at naintindihan ko yung story, wala. Kaya hindi na ako nanood ng K-drama. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know. Throw the ball. Throw it back to mommy. One, two. Yeah. One, a two, a three, a four. Skinamarinka-dink-a-dink, skinamarinka-doo. That's mommy's microphone. Huh? Microphone. Microphone. Say mommy's microphone. Ikaw ang pasapasaway mo. Ang pasapasaway mo. Kinukuha mo yung mic ni mami. Isa pa. Ang pasapasaway mo. One more. Again. Ang pasapasaway. Olo, may teeth ka na talaga. Iba na yung itura. Wow. Para. Madami mong kalokohan pag nabibidyo ka na ayaw mo na. Patingin nga ng ball mo. Ano itong ball? Hindi naman ball. Dryer ball. Oh.
bango. Ang bango ng ano na to, taro. Tikman mo nga muna to bago ka umalis. Ay, kumain na kaya muna tayo. Bukas na lang kaya lumabas ka. Ang asim! Oh my God! Natitikman mo. Para sa upo. Pero yung alat niya, halika nga dito. Kasi hindi nga ako masyadong makalasa kasi. Alam kong maasim kasi nalalasahan ko. Pero yung alat ang concern ako. Okay na to. Ang sarap. Konting luto na lang. Ang lapot ng sabaw, Daddy. Wow! Bigay lang naalala niya diyan. Ayan yung hinahanap na ba't di mo daw sinuot sa Pilipinas? Sinuot naman, pero hindi ko alam na may short pala yan. Nakita ko lang, nagkalka lang kanina. Wow! Sana workout! Moisturizer to. Who's gonna eat sinigang? Who's gonna eat sinigang? Halika na, Daddy. Your kutsara, madam. Let's pray. Oh, how to pray? Let's pray. Let's pray. Let's pray. Thank you, Heavenly Father, for this day and for this food. In Christ and pray. Amen. Hindi naman nagpa-fold ng hands yan while praying. Naantok ko na. Grabe naman. Yung mamuspusan na yung mabisensan. Palagay nga ako lang sa bawdan, Daddy, please. Hindi natin nga abak yun nag-gawal ba? Sino nga karwet? Version store? Kasi sinaka. Yung parang binili natin dun sa ano. Yung parang binili natin sa Chicago. Gusto ko kasi yung may naduro. Tsaka yung may ano, buo-buo. Sigurado ako matutuwa. Eh, parang may sugat sa bibig niya. Kasi ako natuwa ako eh. Kagat na siguro. Baka.